Sinulog Correct. Festival. Oo. So hingi po tayo ng update mula kay Dale Israel kasi balita ko merong mga pre-sinulog activities na nangyayari doon. Hello Dale. Si Jovi at Mase, nag-inspeksyon nga kanina yung kaning umaga ang mga opisyal sa daanan ng January 18 Solemn Procession at ng January 19 Sinulog Grand Parade kasama ang tinatawan ng pulis, CDRMO, city officials, Sinulog Foundation at mga pari sa Basilica Minore del Santo Niño. Nilakbay nila ang on foot ang higit 6 na kilometro sa kahabaan ng Tasmania Boulevard, Tasmania Circle, General Maximum Avenue, Pidol Rosario Street at para sa Sinulog Grand Parade. Nandun din sila sa MC Cuenco Avenue at Colon Street para naman sa Solemn Procession kung saan ilalabas ang imahe ng Señor Santo Niño sa Basilica at inilibot sa mga kalye sa Cebu City. Ayon kay Cebu City Councilor Joel Garganera, nakita nila ang mga kailangan gawin sa mga harang at mga unfinished sidewalk na dapat baklasin at linisin bago mag-Grand Parade at mag-procession. May mga drainage project din na kailangan nilang linisin bago ang parada dahil delikado ito sa mga tao. Samantala sa Tasmania Boulevard, ang mga bus rapid transit BRT stations naman na hindi pa tapos at kailangan din nilang ayusin dahil nagiging sagabal ito sa mga sumasali sa procession. Sagabal din ito sa mga sumasayaw sa Sinulog Grand Parade sa linggo. Ayon kay Garganera, ngayong alas 5 ng hapon ay dapat tapos na may isaayos sa mga unfinished drainage projects sa Tasmania Boulevard. Nagkagpa na konsehal ay aayusin din nila ang BRT stations ngayong hapon para hindi ito maging sagabal sa parada. Alam nyo kasi itong Sinulog Festival, hindi lang about sa Grand Parade sa Sunday. Para sa mga nais pumunta ng Cebu, dapat din ma-experience nyo ang religious aspect ng Sinulog kung saan nandoon ang solemn foot procession at ang fluvial procession sa Mactan Channel. Itong fluvial procession naman ay mangyayari sa Sabado ng umaga kung saan maglalayag ang higit 300 na mga barko, pump boats, yate, mga tugboats kasama ang imahen ng Señor Santo Niño. Mula Naval Forces Central Base sa Mactan, nilibot ito sa 3 bridges ng Cebu at haharap sa Barangay Pasil kung saan nakaabang ang tinyenteng imahe ng Santo Niño sa Barangay San Nicolas. Pagkatapos doon ay dadaong ang Santo Niño sa Pier 1 para itong reenactment ng paglalayag ng galyon ng mga Espanyol na bitbit ang imahe ng Santo Niño mga 460 years ago. Sa dakong hapon naman ay ang solemn procession at ilalabas ang imahen, lilibot sa mga kalye sa Cebu. Inasahan na dadagsayin ito ng mga deboto na parang traslasyon sa Manila. Ang pagkakaiba nga lang nito ay hindi magkakasakitan dahil ang mga tao ay payapa na nagdadasal at kumakanta habang naglalakad. Hindi yung parang violenteng nagtutulakan kagaya ng nakikita natin sa Nazareno. Yan muna ang ating balitang dako karong adlaw gikan dinhi sa dakbayan sa Cebu. It's Senior kaninyong tanan din Chiki, Jovi at Marcel. Daghang salamat Dale Israel. Actually, yun ang challenge no? Kapag madami Oo. talaga, pag malaki yung crowd, yung stampede. Yeah. Oo. Nakakatakot. Oo, ayaw nating maulit yung nangyari dun sa sa pista ng Jesus Nazareno, yung sa bridge yun? Ayala Bridge. Oo, Diba yung oo nga, nagtulakan. Tas Yes. pati yung pulis na nakabantay, wala na, natanggal na dun sa pwesto. So yun, ayaw natin yun. Iwasan natin.